안녕하세요. 제 Eribun, Rocketera's Vlog, 입니다. Hello everyone, this is Rocketera's Vlog and welcome back again to my channel. Hello guys, for today's video, gagawa po ako ng champoradong may gata. Lutong Bicol po yan. Pagbibigyan ko ang request ni Variety Trends, shoutout sa iyo. Your champorado with gata is coming. Gumawa po ako ng dalawang gata, yung kakang gata at saka yung unang gata. Ito muna ang uunahin ko. See you guys, keep on watching. Tikiman time. Yan, request ni Variety Trends. Shout out sa iyo. Ito na po ang iyong champorado na may gata. Special pang pakagagawa niyan kasi ayan, meron po siyang gatas. Gatas ng kalabaw yan Mega shoutout sa mga taga-Tirugo, Karamuan, Camarines-Sur, ang istaran kan mga magagayon at pogi. Shoutout sa iyo Marvin 5, Janet Ruiz,
Maribel Resco or Resco family, Gina Kium and Kium family, Flores family, Cepeda family, at syempre sa nanay ko na nagturo nito. Thank you for watching!